ikot pa ako, mga ganong bagay. Pero again, sa ibang bansa ganyan ang batas. Bakit pag tayo punta na itong bansa, wala tayong tatay reklamo sa rules nila. Actually, pinupuri pa nga natin yung pamamalakad dito. Pero once nagkaroon ng change dito sa atin, slight change lang, todo reklamo na agad ang mga Pilipino. Hindi mo na nila subukan. Para natin yung mga mabubuting bagay sa ibang bansa, yan tayo simpleng bagay lang, simpleng hindi magawa. Pero isirin siguro pa ako dyan, nakaugat na rin sa Pilipinas na corruption. Hirap yung ganyan. Yung pinakamahirap hindi po yung matanda yung binusinahan ko yung truck nakakala nyo sila. Napaalam ko lang na mag-overtake ako. And buti naman na na-acknowledge ni Kuya Driver, bumusinahan ko isa. Baka mabas nyo ako hindi matatanday na ako papaalam na ako sa truck na baka mamaya bigla siya lumito, maipit ako. Kaya yung mga matatandang ganyan sakto mo nito titinda lang ako sino. Yan, yung mga matatanda na dapat na-prioritize yan. Maaari talaga ng dapat imagine na hindi niya pinadaan yung truck. Ito po kaya niya gusto. And then dito kailan gusto. And then under kailan gusto. Just not right. Sharing ng lanes daan. Pati na niya gagawin ng masaway ako. Pero again, ang gusto ko dito, ako pa ako ikot doon sa sa main na pasukan. Kung andito na yung parking sa mismong bungad, mali, para sa akin mali itong nakalagay na exit dito kung saan din nila nilagay parking tingnan nyo parking na badminton, ayun pambungad na sa exit ang parking. Does it make sense? Asya? Ang unang vlog. Bye.